Hey yo, what's up mga Mars? It's me Mars and welcome back to my channel. So ayun na nga mga Mars. Once again, my name is Mars and for today's video, I'm going to give my reaction. Yes. Oh my god, for today's video, I'm so excited to watch this video. Yes. And excited ako magbigay ng reaction. Hindi ko alam kung ano ba magiging reaction ko dito sa papanoodin natin. But of course, for today's video, it's the OG Cuties ng All Out Sunday. Yes. It's been raining in Manila ang kinanta nila. Oh my God, ang mga cuties ng All Out Sunday kakanta for today's video. Kaya hindi ko alam kung ano magiging reaction ko. Oo. Ayan. But of course, before we proceed to our reaction, guys, if you are new to my YouTube channel, please don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell for you to be get updated in my new uploads. Yes. Oh my god, this is it. I'm so excited to watch this video. So without further ado, let's all watch now this Raining in Manila by the OG Cuties of All Out Sunday. Ito na. Ay, Raven. Ang cute. Ay, sarap. Ay, si Kenchan. Oh. Ay, wait. In fairness, dalawa pa lang to. Parang, it's raining, man. Ah! Hallelujah. In fairness, ang ganda ng pagkakasimula ni Raver dito. At, I didn't expect kay Kenchan. In fairness, let's continue play. Oh, in fairness. Parang may nauna doon. Oo. Bungoys, what's this? Ah. Ay! Derek? Hello, wait! Hello! Oh my God! It's Miguel Tan Felix. Ewan ko ba? Basta pag si Miguel Tan Felix, hindi ko alam bakit pa ako kinikilig yung pam-pam ko sa kanya. Charis! Pero in fairness, ganda na boses. Ang ganda ng boses ni Derek Monasterio. Hindi ko rin siya in-expect na ganun kaganda yung boses. At the same time, Miguel Tan Felix. Naririnig ko naman to. Naririnig ko naman ito kumanta. Kaya, pero in fairness ang ano niya dito yung itsura niya ngayon dito something unique and hindi na siya baby boy. Oo. Ano ba yun? Ba't ganito? Miguel Tan Felix. Pakisabi nga. Charis! Let's continue play. Ay, may pakagat labi pa. Hoy, gwapo to si Michael Sager, oh. Ha? Si Jeff Moses. Makulit pa si Jeff Moses no kahit sa ano lang. Sana tanggalin nila yung jacket. Wait. Boys, what's the meaning of this? Bakit may nauuna, may nahuhuli? Ano to? Bakit ganon? Paki-explain, boys. Charas. Pero ganun pa man. May nahuhuli man or may nauuna sa inyo. Basta, may pakiramdam ko sa inyo. Let's continue play. Ah,
Hello? Bakit tarang, wait lang. Bakit ganun yung yung kanta ni Raver doon? Parang ang sexy-sexy. Parang, nung pinakinggan ko siya, shit, parang feeling ko ang sexy-sexy ko. Oh! Let's continue play. Ay, go with the Kenchan. Ah, Derek. Ala! Ala! Wait! Ala! Oh my God, Ke! Miguel! Bakit ka Miguel? Ang cute. Wait nga, ulitin ko nga. Ulitin ko lang, guys, ha. Isa na lang, please. Ayan. Ito. Ay! Ay! Ala! Hala! Bakit naman ganyan? Miguel! Let's continue, Lai. Ayoko na. Allen Ansay. Gwapo din to. Saka si Michael Sager. Wait nga, titigan ko nga ulit dito. Wait lang, guys, ha. Wait. Ulitin natin yung sa kila Michael Sager. Dito sa dalawang to. Gwapo din to dalawang to. Oh. Ayan, oh, wait. Oh, gwapo silang dalawa. God. Gwapo si Michael Sager sa si Allen Ansay. Huh? Gusto niyo yun, guys. Gwapo in fairness. Ganda ng boses sa in fairness. Oo. Let's continue play. Wait. Pero iba yung iba yung charisma ni Michael Sager. Oo, parang, alam mo yun, yung ngiti niya, ang cute, ang amo ng ngiti niya. Saka, parang ang good vibes na lang tingnan habang pinapanood siya ulitin natin. Oh, gusto niyo yan? Ulit tayo dito kay Michael Sager. Ang gwapo ng batang to. Mas gwapo pa rin si Miguel Tan Felix. Cheers! Oh, ang cute, ang charm. Abdul Rahman. Ah, ito pala si Abdul Rahman. Di ba reporter to? Cheers! Hello! Hello, swerte naman ang kukunin ni Miguel Tan Felix. Hello! Nay, ako na lang po dyan, Nay. Hala. Hala, si Derek, oh. Hala, ang swerte naman ito. There you have it, ladies and gentlemen, my reaction sa mga OG Cuties ng It's All Out Sunday. In fairness. Hindi nyo kinaya yung may paulit-ulit tayo. May pa-replay tayo ng mga singers nila. In fairness, pero, syempre, kailangan pa rin natin labanan ng ating bugso ng damdamin. Yes. Pero in fairness, ang gaganda ng boses nilang lahat. In fairness, walang tapon sa kanilang lahat. At sa karamdam mo, hindi siya lip-sync. Kasi 'di ba, aminin natin, may iba talaga nag-lip-sync. I don't know kung bakit. Pero in this case, wala akong naramdaman na parang lip-sync. Parang lang siya, parang alam mo 'yun, parang ni-record lang siya tapos para makapag-perform mga ganong eksena, pero all natural yung ginawa nila dito. In fairness. Ang gagawin nila lahat, in fairness. Pero syempre, mas nangibabaw sa akin, syempre, si Miguel Tan Felix. Hindi, saka si Michael Sager, in fairness,
ang ganda ng charisma. Saka alam mo yung tipong ang good vibes lang niya talagang tingnan habang nagpa-perform dito sa All Out Sunday na to, dito sa segment na to, in fairness. So there you have it, ladies and gentlemen. I hope nagustuhan niyo ang aking reaction video. At kung nagustuhan niyo ang aking reaction, please don't forget to hit the thumbs up button and of course, subscribe in my YouTube channel, guys. Ayan. So kung may mga suggestion kayo, guys, please, please, please comment down below dyan sa aking comment section. And my name is Mharz and see you on my next reaction video. Bye!